Kalabo naman niya ng camera. Kami yan na rin o. Yan talaga may aduang kay, aduang gamat. Isipit may training tayo mo. Dito lang ka pa yung box. Abo. Nakshi, kaway muna, nak. Oh. Na? Ay, hindi. Ako kami kayo ni Tay. Yes. Isang magpipicture ko. Matagal eh. Hindi ka na pwede. Hindi na pwede. Babae siya. Payat siya may takot. Ito, papay. Ito nga